What's up mga Lodi? Nagbabalik na naman si Dorn Alba at ayun, ngayon tuturo ko yung kanta ni Justin Bieber na That Should Be Me. So ito na yun, no? Isa to sa mga kantang ni-request nyo. Dali lang yung kanta, no? Meron lang tong apat na chords, pero yung apat na chords na yun, sa ibang part, sa verse, sa chorus, sa bridge, ibay mo lang yung pagkasunod-sunod nila. Pero madali lang to. For beginners din to. Kung bago ka pa lang, kung mabibili mo lang ng gitara mo, pwede mo tong aralin. Madali lang siya. Madali lang yung chords. Madali lang yung strumming. Wala tayong bar chords. Okay? Hindi tayo gagamit ng kapo. Alright? So, ayan. Siyempre, tuturo ko naman yung chords ng step by step, no? Kung saan mo ilalagay yung mga daliri mo, kung paano siya tugtugin sa strumming. So, meron akong tuturong dalawang klaseng strumming, no? So, tuturo ko naman yun step by step. Okay, so, simulan na po natin. Lalapit ko na po yung gitara ko. Alright, so, malapit na po yung gitara natin. Ayan, gumagamit po ako ng pick. So, unang-una, syempre, dapat yung gitara mo, nasa tono po yan, standard tuning po tayo ngayon. Okay? So, standard tuning. Simulan na natin sa intro. Okay, so, tuturo ko na yung chords. So sa intro, ang unang chord dyan ay A minor. Ayan. So ang A minor po ay nasa 2nd fret. 2nd fret, ang yung middle finger nasa 4th string, 2nd fret. Ang yung ring finger nasa 3rd string, 2nd fret. Ang index mo naman ay nasa 2nd string sa 1st fret. So yan po ang A minor. So next chord po ay F, no? So hindi tayo gagamit ng bar chord, so gagamit tayo ng alternative lang. So ang F natin ganito. Ayan. So nakikita mo ang ating ring finger nasa 4th string sa 3rd fret. Ang ating middle finger nasa 3rd string sa 2nd fret at ang ating index finger nasa 2nd string sa 1st fret. Alright, so dali lang, di ba? Okay, so yan ang F natin, alternative F chord. Next chord is C. So yung C naman natin, iaangat natin itong dalawang daliri na to. Okay, so itong ring finger mo, mapupunta siya dito sa 5th string, 3rd fret. At ito namang daliri mo na to, ang middle finger mo, mapupunta siya sa 4th string sa 2nd fret. So yan, so itong dalawa lang yung nag-move, okay? So itong index mo, dyan lang yan. Stay put lang siya dyan. Alright? So yan ang C. Then, next chord, last chord sa intro ay G. So pwede mong gawin to para hindi ka mahirapang maglipat. Ayan, yung ganitong G. So yung ganitong G, ang yung ring finger mo nasa 6th string sa 3rd fret. Pinky mo naman nasa 1st string sa 3rd fret. At ang yung middle finger ay nasa 5th string sa 2nd fret. So yung pong G. Or kung sanay ka naman sa ganito, pwede rin. No? Yung middle finger mo ang nasa 6th string 3rd fret. 1st string pa rin ang pinky mo, ring finger mo 2nd string 3rd fret. At ang yung index nasa 5th string. Okay? 2nd fret. So nasa iyo kung pwede mong gamitin to. Kasi madali siya maglipat pag galing ka ng C, di ba? Lipat mo lang siya ng ganyan, G ka na. Okay? So pwede rin naman ganito. No? Alright. So, ang chords natin sa intro ay A minor, F, C, and G. Alright. No? So, ngayon sa intro, tuturo ko na kagad kung paano siya tugtugin. Okay? So, tuturo ko na yung strumming pattern. Okay, so strumming pattern tayo sa intro, ganito lang yan. Down, down, up, down, down, up. Okay, so ulitin natin. Down, down, up, up, down, down, up. Okay, so ngayon yung down, down, up, up, down, down, up, hati mo sa gitna yun, no? So yung kalahating strumming dun sa unang chord at yung kalahating strumming naman dun sa pangalawang chord, okay? Paano yun? So gawin natin A minor, down, down, then punta sa F, up, down, down, up, then punta sa C, down, down, punta sa G, up, up, down, down, up, down, down, up, down, down, up, C, down, up, G.
again sa intro. Dalawang beses mong ulitin yun, no? And then doon na tayo sa verse. Okay? Pagdating naman sa verse, ganun din naman yung chords, no? Yung unang dalawang set ng A minor, F, C, G, dalawang beses mong ulitin yun, no? So, ulitin natin yung chord. A minor, F, C, G. No? Dalawang beses mo ulitin yan. Ganun pa rin ang isa naming pattern natin. No? Down, down, up, up, down, down, up. Okay? Then after ng dalawang beses na yon, pagdating sa do you do what you did when you did with me? Yan. Pagdating sa part na yon, bababad ka na sa A minor. Bubuhin mo na ngayon yung strumming. Parang ganito na siya. F, down, up, down, down, up, C, down, down, up, down, down, G, down, up, down, down. Alright, ganun na siya, no? Buo na yung strumming sa kada chord, okay? So tugtugin natin yung verse. Pasensya na, hindi ko kabisado yung lyrics, no? Sabayan mo na lang ako. Everybody's laughing. So, pagdating sa intro, verse, parehas lang ng chord. No? Parehas lang. Okay? Ngayon, alam mo na yung intro tsaka verse. Doon tayo sa chorus. Sa chorus, yung pa rin yung mga gagamitin mong chords pero may iba na siya ng pagkasunod-sunod. Okay? So, sa chorus tayo. Ang unang chord sa chorus ay C. Ang sunod ay G. Sunod ay A minor, alam na natin yan, no? At yung alternative F natin, yun ang next chord, okay? Alright. So, dalawang beses mo ulitin yan, no? Yung C, yung A, yung minor, F, okay? So, yung strumming pattern natin, down, down, up, up, down, down, up. And then, meron pa tayong isa pang strumming, no? Na pwedeng gamitin, no? Ito yung down, down, up, down, up, down, down, up, down. Okay? Ulitin natin. Down, down, up, down, up, down, down, up, down. So ngayon, tugtugin natin yung chorus. Okay? Yung strumming pattern natin, yung ginagamit natin. Down, down, up, up, down, down, up. That should be me. Balik sa intro. Dalawang beses. Yun. So, ganun lang yung chorus, no? And then, doon na tayo ngayon sa bridge, no? Yung bridge na yun, yung part na I need to know, should I fight for love? Or these are getting harder to heal, this pain is my heart. Yun. So, yung chords na yun is A minor, C, G, F, okay? Then, pagdating sa this pain my heart, balik sa chords ng intro. So, tugtugin natin yung bridge, no? I need to know, should I fight? Solo. Intro na yung chords mo. Okay? Dalawang beses mo ulitin yan. Hold. Okay? So pag hold mo, babalik ka na ulit sa chords ng chorus. So babalik ka sa chorus.
Then hold me. That should be me. Holding your hand. That should be me. Holding you in. That should be me. This is so sad. That should be me. That should be me. That should be me. So yun na po, no? Yun na po yung chords na That Should Be Me by Justin Bieber. Ayun, so sana nagustuhan mo, no? At maraming salamat syempre sa nag-request. Ayun, so ayun na. Hanggang dito na lang ulit si Doyne Alba. Si Doyne Alba. Kita-kita tayo sa susunod na video tutorial. Maraming salamat po. One up. Huwag mo kakalimutan mag-subscribe. Click mo na yung nasa baba. Peace. Bye-bye.